Hello mga boss, welcome sa ating part 2 ng ating paggawa ng ating 3x3 fish stunner. Ito ang ating tutorial mga boss. Mabilisan lang to para matapos ng ating stunner mga boss. Kaya panoorin hanggang dulo. Yan mga boss. So gagamit tayo ng sirang MOSFET para try kabit natin sa heatsink. Iinang natin yan mga boss. Yan mga boss. Itong gamit natin ay 3x. Itong gamit natin na transformer mga boss, 3 ampere yan mga boss. Yan mga boss. At yung kanyang combination ay number 15 at number 25. Yan mga boss.
Yan mga boss. Lagay natin yung kanyang switch. Yan mga boss yun. Kabilaan pa mga boss. Toggle switch. Yan nilagay ang ating pinduan mga boss. Tapos lagay natin itong positive. Yung battery natin dyan mga boss ay e-bike yan mga boss, 1225 AH. Yan mga boss. Lagay natin yung halogen na 500 watts. Yan 500 watts yan mga boss. Lagay natin yung negative na battery natin mga boss. Yan. So yan mga boss, switch na natin. Yan mga bossing, gana at sobrang lakas. Yan, sobrang lakas mga boss. Ayun, nakalow lang yan mga bossing. High natin, lagyan natin yan sa high. Nakatagal switch na yan mga boss. Yun, sobrang lakas mga bossing. Tingnan nyo naman sa ilaw, liwanag na liwanag. Yan mga boss, subscribe at like na rin itong video mga boss. Maraming salamat mga bossing. Hanggang sa uulitin mga boss sa susunod na video.